Hello everyone, it's me Moana and welcome back to my channel. It's too easy, but that's the way it is. And for today's video, tayo ay magluluto ng Lechon Paksiw. So, ang mga ingredients po natin ay walang exact measurements. So, ang gagawin ko is according na lang sa timpla ng panlasa ko. Okay, kasi marami po siya. So, may leftover lechon po tayo dito. Yun ang gagamitin natin. So, here are the ingredients. Okay, so, heto ang ating leftover lechon. Naka-chop na siya. And, meron din tayong leftover na sauce. Lechon sauce. And, gagamit tayo ng onion and garlic. Gagamit tayo ng soy sauce, vinegar, sugar, salt and pepper to taste. Lalagyan ko siya ng Worcestershire sauce and water. And dito, lagyan din natin siya ng ating mga bay leaves. Okay? So, optional lang to. Kapag nagkulang ang ating lechon, leftover lechon sauce, gagamitan natin siya ng Mang Tomas all around sarsa. And, optional din ito. Pagkaluto niya, nagtabi ako ng konting onion pang garnish natin. Okay? So, let's start.
Ito na po ang ating Lechon Paksiw. That's it for today's video. Sana ay nagustuhan nyo ang video na to. Give this a thumbs up and please subscribe. Keep safe, kabalin! Bye!